kayo mga kababayan. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa gudbunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka. Lalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga, Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909 2220 772.
or landline number 2060361. BMC Resort. Just for 1 minute, do you think we can set aside our differences and our disagreements? Just for 1 minute, can we stand as one nation, one Philippines, and salute our one and only flag? On National Flag Day, May 28 at 8 o'clock a.m., stop and salute the Philippine flag. In this nationwide simultaneous flag raising, let us unite, even for just 1 minute, for our country. Ang pagkabuhay ning tao sa kinaban sa rong milagro. Alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamunduan, kita nagahanap ni makakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado. Manalauman niya to. Unta kan 1973. Nag-ofresi ring kalidad na serbisyo. Alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado. Madalit sa naghanapon, ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili, Linda Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado. Bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Ordinarya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Ang bisa sa radyo, ang sa Indonesia, Shirley Taduran Mirando and family, La Purisima, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Caballero and family, San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family, San Agustin, Iriga City. Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia. St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City. Kagawad Elma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City. Holy Cross Parish Church, Nabua, Camarines Sur, as in an RPM DZKI family. Ang init! Sama na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente ng hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada ng yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan pa magaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Wu and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the group site, San Roque, Iriga City, Wu and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Wu and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Wu and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs.
Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision. Ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Mga tugang, iguana po kitang oras na alas 10:43 nin pagkaaga. Na oras pong iyan, natud man sa tukan sa tuyang time check sponsor, natud kan Lucena Electrical Supply, na mga pa sa Iriga City, pagkasadiri ni Engineer Mineleo Lucena, natud man ni Mrs. Monica Perique, kan Limasol Cyprus, si Irmanang Monica pala, nasa hospital, dahil sa ang sa iyang namamating niyan, garo may problema man siya sa liver and sa diarrhea. Pambira niya ako. Sobrang kagad niya akong inasal na barbecue yung mga karne, Kaya dapat iwas talaga sa mga barbecue, mga adobo, mga matapang pagkakan, mamantika, mga maasgan. Pero curable pa man, kaya get well soon na lang kay Irmanang Monica Perique kan Limasol Cyprus. Kasubanggi lugaw ang sa iyang kinakakan. Mapabakal ngayon kung inasal na karne, niya ako dahil kakan mga inasal na karne, kaya yan ang nakakatama sa liver. Kaya ang tao niya ako nagkakaigwang cirrhosis, hilang na cirrhosis, or cancer of the liver dahil sa kakakakan ng mga inarasal na mga sira or karni or mga mamantikang karni or isda. Kaya dapat iwas ka niya ako sa mga araw na pagkakaan. Ulay kung pwede makalusot, ay niya ako dahil ka. Para at least niya ako ang findings ng doktor, curable pa man ang sa ibang mati. Kaya Git Wilson, chairman ng Monica Perique kan Cyprus. Ano yun, may report? May review ng report? Sir, may tumatawag concerned citizen. Sige. Lipat ko na, lipat ko na. Sige, okay. Mga tugang may concerned citizen po kita. Daw, tawan ta pong pagkakataon ang concerned citizen na nag-upload sa RPNDC kaya na madam po ang sendang mensahe. Good morning po. Sir Joey. Yes sir, good morning sir. Long time no hear, long time no see. Natangog ka po kaya sa bago na nag-interview sa State University, Polytechnic University. Opo. So, dapat i-congratulate kaya. Iyo po nga ni sir. Maraming po at least madangog man ang boses kang tao, kang publiko, especially kayo pong mga botante, mga syudadano, kading bisenos kang ringkurada na saro po kamo sa nag-aapresyar ng Dakula. Anaan si SPC saro ng State University sa lugar kan Rinconada po in Bikol region. Pasalamatan ka sa iguana kaya sa Rinconada. Aram mo po yan na ang releases ng national government pagkabot sa education na wala ko na maray kaya. Yan po, makakapang-prime yan kang ikanan ni kang nabuha sooner, baka maging syudad ang nabuha. Araw ka mga ibang lugar na may state university. Nakulaon po ang releases yan pag maging state university. But sabihin itong 400 million plus na pondo, madadagdagan pa po pala na sir? Annually na po yan, annually, may additional, simpleng araw pa yan. Yun po, nakulaon ang releases sa state university.
ang Sibisua po Dakulao ng releases kaya. So, nakakapang prime yan sa economy. So, sigurado kung ma-boost yan ng economic activities sa Nabua. Siguro po, madadamay na kayo ng bilog na rin kunada na maboost ang ekonomiya. So, yan po nga ni ang dapat ang irigay ko naman ng Sira State College na nagdadarayo ang mga irigin nyo sa Nabua, sa Baaw, sa Kasabuhi, sa Ikog ng Cagayan, sa Baaw, Ikong Provincial College, sa Buhi, Ikong campus ang Polytechnic na yan. Ang Irigamayong State College, kaya nagdadarayo ang mga taga-Iriga. Ang Iriga City po kaya, ikaw kita digdi, duwang university. Private po yan. Private din ng university tang ini. Bakong araw sa Nabua, ikaw kita ang inaapod na Polytechnic colleges. Yun po. Ang Dakulaon po ang releases kaya sa community, yan may ikot-ikot ang kwarta yan. Sa faculties na lang, Dakulaon ang releases kaya. Milyones ng dati. So, additional teacher po yan. Kulang ka rin. Pwedeng mag-hire ng additional teacher ang CSPC, Yun po. Yung Polytechnic State University of Bikol, ang apod na kaini. PSUB. Nagkakatabang yan kang mga tagaring kunada para sa pagkadal ng sentang mga akit. Iyo po, libre na po, libre. Po, Libre na ang miscellaneous sa tuition fee. yun po. Mayo nung maanong rason para po magbulak-bulpan mga estudyante na po. So yan na yan, halos graduation na nag-aaral dyan. Pero quality education. Iyo po. Kadakol pa din nakakapasar po ni sa board passers po, mga board passers. Kaya ang sarong pong pang-primer ng sarong community, ang government through education. Pag ikuha ka kaya, may releases kang dagula sa lugar mo. Kaya nakakatabang yan sa pagpa-asensyo. Iyo po. Yan ang mga mga indicator yan na pwedeng mag-asensyo ang sarong lugar. Pag ikuha ka yan. So, ang rinconada po pala, inot na mabibiyayaan na magkaigwa ka na Specifically na po ayan. Oo. Yan ang ikot. yaon dyan ang sigisa na ang Itong si Bisua, campus lang kang si Bisua sa Calabang. Kadakulaon po ang release. Nag-aabot yan 1 billion eh. Ay, 1 billion po. Uy, grabe. Ng government sa national education. Grabe po. Ano? Kaya, maswerte ang nabuhat ay kuha. Iyo po. Sailing mo po, dahil man ini sa talagang mga matitibay man ang mga opisyal kaining kaining sa tuyang distrito na co-author pa lang kan bill na ini nanagi ng sarong Republic Act pagali sa House Bill si Congressman Sal Portono asin man si Congressman Biloro. Kaya dako ng bagay ini. Iyo po ta. Ang policy kang government, clustering. Halimbawa, iguana sa rin kunadang sa rumus. Probably mayo nang masunod ka yan. It will take another time. So clustering na kaya mo yan ang estilo kang gobyerno eh. Kaya maswerte sintang morena kakawa ka yan. Sa ibang lugar, iguang State University, pero campus. Aron kang Sibisua, Calabanga campus. Anong pagkakaiba kayo sir salit? Kung yan lang, ikaw lang na specific courses sa wrong area. Halimbawa, ikaw sa central office kang Sibisua, gabos na courses na kayang tinataunin ka. I Pero see. sa mga campuses, ikaw lang yan na authorized na courses na itinataunin. Garo limitado lang ano. So, limited. O di yung si... Nakulaon po ang releases kaya. Tagul ka nagpapa-eskwela sa State College. Ay, Ang po. Calabanga po, nakulaon yan. Very big campus. Calabanga Camarines Sur. Oo, Sibisua, Calabanga. Si Bisowa. So, aram-araman ko po yan, na-assign na po kay para mag-retire dyan. Iyo po. Ini po, Yan. ini po talaga pinagalan man pala na no.
masakit man pala sir na ang sarong state university ma-convert sa sarong state ang sarong polytechnic colleges ma-convert mo sa state university. Masakit ano? University sa college, very kuyan sila, ilingon mo ang biyos, ngunyan nag-o-offer na ng College of Medicine. So pwedeng digdi sa CSPC, pag ini magamit na ang PSUB, pwedeng kadakol na courses ang pwede pong Kadakol po kang pwedeng ilaog pa dyan. Araw kang medicine, ano po? Medicine, College of Law, Oo, yun po, pwedeng araw yan. Swerte sila sa Criminology, ang mga taga-Erika, madayo lang naman. iyo ano, Mayo po ang Erika kaya. iyo Although po. may private universities kita, makikita ang government school institution na araw yan ng university. Di sa madaling sabi sir, kung magkaigaman ko tanan iriga kan nasiring kaning eskwelahan, dakula tamang ko na pala na orgulyo. Ako lang tama. Lang, saka sa edukasyon ng mga kakiyan. Kaya, ang kwarta kaya naikot sa lugar eh. Ano yung sir rason? Taano ta mas nainot ang nabuha as municipality kaysa sa city na magkaigo kan na inapod na state university? Ano na sa ilang rason? O yan, itong una, sa pangangaipok kang Rinconada District na Mayo, nakaqualify sila. Mayong silang State University pa. Population kang Rinconada na Takulao na Maray, na pwede nang laga ng kayan, nainot na sila dahil pinagpursigan kang mga leaders dyan. Kaya, iyaon na. Ang ano pati kayan, sa clustering ang ano sa higher education, the tendency is mayo na pong chance ang iba na munisipyo sa Rinconada magkaigwa kayan except campus ninda. Polytechnic University Iriga Campus. Yung pagka sa ano, branch na lang. Itong branch ng Kasabuhi pa lang sir, magiging campus na lang to. Iguan na pong university ang buhi dahil sa campus. Oo, iguan na. Extension na kayo ni sa SPC. Pero sa ibang banwa, dahil ko lang naapot ki Dr. Radol siya siyang kasabago kung apera kan buhi, igwa pa sa ibang munisipyo sindang piglag extension kan sa indang eskwelahan. Pero naram ko kasi bago sabi niya sa buhi igwa, ongoing ang process kang campus pala ng apod kayo sir. Yun po ang apod na yan dahil clustering na yan, campuses na yan. Ikaw nga lang ibisawa sa Sorsogon campus. Ikaw sa siguro sa Sorsogon province, duwang campus. Pero ibang kurso. Pareha siyang kang BU, may BU Tabaco campus, pero fishery. BU Ginubatan, agriculture. Pero pagdi-disperse nintang pangangayapos sa lampang lugar. Pero ang pinakang main gayan, doon sa pinakang central office. Ang Dakulao na release, sa central office kaya, araw kang pili. Kaya mahiling mo ang ekonomiya kang sarong lugar, booster na posted na pala. Grabe ang naglalaw na kwarta dyan. Pag iguang mga agencies na Dakulao ng bulir. Ang naglalaw na kwarta, sir, sa araw kaning State University, pinapaikot lang ba ang perang yan dyan sa loob ng campus, sa loob ng school na yan? Or paano ginagamit kayo yan? Ano? Ikatam, may experience ka. Hindi man pwedeng mag-release ang appropriation na pag-umisip. Same na yan, alam mo, construction of school building. Pag ginagawa mo yan, ang kwarta, winawarak mo sa lugar, makipain na ng trabahador, makuanin materialis. Yan sa mga neighboring area na yan. Yan nakakatabang sa ekonomiya. Tapos sa transportation na lang, ang mga akin nag-reskwela group, ang tao nagbibiyahe kasi sigang hero kang ekonomiya. Ayutan mga boarding houses, ano sir, madakon. Mga apartment, boarding houses, condominium, Kakanan kang mga eskwela. punching, karinderia. Ayun, tama ka talaga sir. Economic booster ang mangyayari. Los Baños, ang UPLB,
Kung iningon mo ang UP, dakulaon ng syudad dahil sa ang area ng Los Baños, dakulaon ng syudad, pero munisipyo lang yan. Ang nakakaano dyan kang ekonomiya ninda, ang UP Los Baños, dakulaon po ang releases dyan. Iyo po, ano, dakol baga mga Bicolano nagkapa-eskwela sa UP Los Baños. Kaya, nung inawalat duman, pinapadarahan tang panggastos duman man yan ginagastos. Ang UP Los Baños, sir, saan ang pinaka-exact location kaya sa Pilipinas? Masakayan sa Tremo, inawalat sa para tricycle, Los Baños, oo. pat sigang, kada bakal mo may bat, may taksis yan sa gobyerno. Nakapasyar ka naman dyan, sir, sa Los Baños, sa UP Los Baños. Sa Dakulaon po ang UP, pirang bilyon ng release kang pondo dyan, rinibong maraming na estudyante. Ang biyahe lang kang auto doon, may kanan, may kaliwa. Pero ka-stricto kang traffic. Pag nagkamali ka sa laog, di ka na pala laog. Kung sa sunod, masirit sa CCTV, paraon ka pagluwas. Titikitan kang mo entry. Digdi ba kasi ang sabi ni Dr. Dulce Atyan ang posibleng maka-enroll ang ngunyan na taon sa CSPC nasa 5,200 plus. O depende po yan sa budget nila kung sain ang limitation sa taon na ini. Pero yan, pag nagbabudget hearing, pwedeng dagdagan, pwedeng bawasan. Depende na yan sa accomplishment nila. Araw po yan. Pwedeng araw kayong kadakol, ang ako. Ang tindi niya kan, dagdagan mo ng Singapore. Sir, thank you so much, sir, sa pag-participate sa loob ng programa. Inabot na po kayo, kita kantahin. Sa aga siguro, sir, idagos tayo pag-ulayo. Magiging State University. Nakulang bagay po yan sa Rinconada. Opo, salamat na maray po. Sana niriga na nagkaigwaman kayo na, no? Kaso po, gano'n. Pangiturugan na lang, Sir Joey. Oo. Kaso kaya, magiging kakumpetensya pa yung ganibang mga ano, ibang... Hindi yan maikot ang korta kaya. Unless itong private universities i-convert into polytechnic colleges, then may convert ito sa pagiging state university. Kuya, Sir Joey, ang performance kaya nila, population na lang, siguro nakakwalify na sila. Tapos itong quality education na hinahangad ng gobyerno na i-deliver nila ang final output na kinakaibuhan. Kaya premium ang sa indayan. Iyo po. Kadakol kayong board passer sa si SPC sa totoo lang. Engineering courses and nursing course. Grabe, bilib ako dyan. Sir, thank you. Tawan tanin unrang mga nagpapadalagan kaya. Iyo po. Congratulations po sa inda, sa CSPC. Salamat man po, Sendo. Thank you, sir. Mga tukang salamat sa itong concerned citizen. Nagpaabot po ng pagpasasalamat, pag-umaw sa mga personnel, staff, faculty, administration, and lalo na sa presidente. And kay Dr. Dulce Atyan, asin mga pag-iriba niya dyan na nagpahiling ng talino, effort, kakayahan na madulog itong mga opisyal kang gobernota. Maging ang presidente kan Pilipinas, dinulog si Congressman Bilaro, dinulog si Congressman Salportono, pareho sinda nagtarabang na magina pong ining State University. Thank you so much and congratulations po sa inyo. Mabuhay. Mabuhay po ang mga taong nabanggit po kasi bago ni Dr. Dulce Atyan, former President of Camarines Sur Polytechnic Colleges, and nangunyan po sa ng PSUP. Thank you so much. Inabot na kami ng oras sa pamaaram sa lado technical. Ang sa kuya pong partner digdi, si Engineer Tony Aguilar sa mo yung chief technician. Yaon na digdi si Aldrin Orlanda, ang mga on the job training tang mga estudyante hali dyan sa CSPC, si Jasper Lemuel Abonal, Ryan Martinez, and si Harold Chanco. Thank you so much, Sendo. Kung bako sa mga OJT tang ini, dahil ta makakaulay si Dr. Dulce Atyan. Thank you so much, ma'am po, sa concerned citizens na naging part kan sa tuyang programa, naging partner naman sa pag-ulay-ulay kan mga
importante, relevanting topic mo niya na aga. Yan ang tao. Sa transmitter, si Engineer Marco Pinat, ang lalaking maswerte sa PIS, yung mas si Jimmy Gonzon, sa tuyang PSG naman. Sa ngaran man ni karon ng Rocky Bayugo, nagpaabot ng mga bareta lokal. Inikuan sa endong Bikol Connection, karon da Joey Habanalim, salamat, kan sa endo pong pagantabay. Standby sa masunod na program. Sa endo mga kaibanan po, si karon ng Mar Baroga. Punta pa ni Mangura ka. Pagkakatuwa. Just be a man, to be alive, to be alive. It's good to be alive, to be alive, to be